So welcome guys sa Marshall TV. So ngayon is pag-uusapan natin kung paano pataasin ang mga watch hours na mag-isa, solo mode. So tara guys, pag-usapan natin kung ano yung mga technique or tips para pataasin ang ating mga watch hour na mag-isa. So disclaimer lang guys ha, so mga base ito sa mga nalalaman ko, sana makatulong din sa inyo. So share ko yung mga tips na alam ko. So tara guys, samahan nyo ako pagkatapos ng intro. So hello guys, welcome to Marshall TV. Kung bago ka pa lang sa channel ko guys, gumagawa ako ng mga tutorial, video, tips para sa pag-grow ng iyong YouTube channel. Gumagawa rin ako ng mga video about sa pagbabarko. And if gusto mo na ganito mga content, please subscribe and click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong video ko guys. So tip number one guys is paramihin mo ang iyong mga upload. So kung kaya mo guys na mag-upload daily or 5 times a week, so mag-upload ka. So the more video, the more chances of winning. So pag marami kang video guys, so syempre marami ding chance na may manood sa'yo guys. So kung hindi man nila gusto yung iba mong topic, so siguro sa susunod mo na upload may nagustuhan. And baka sa mga dahil sa marami mong pag-upload, baka may mag-trending. More video, more views. Diba? Kung nag-upload ka ng once a month, eh, syempre, talagang kukonti lang talaga yung mga views mo, guys. Second tips, guys, is pahabain mo yung mga video mo. So, gumawa ka ng mga video na 5 minutes, 10 minutes, or kung dati gumagawa ka ng mga 3 minutes video, so pahabain mo guys, gawin mo mong 5 minutes or 10 minutes, yan guys. So para madagdagan yung mga watch hours mo. Kung hindi man niya matapos yung 10 minutes video mo, eh what if kung tinapos niya? O diba? Dagdag yun sa yung watch hours. And then guys, tip ko rin is, pag gumagawa kayo ng mga video, lagyan niyo naman ng twist yung mga video nyo guys. Sample ng mga twist is, kunyari, sample ko sa akin. So kung gumagawa kayo ng mga tutorial, so explain nyo sa kanila na sa hulihan, doon mo palang sasabihin kung ano yung apps na ginamit mo. O diba? So mapupursigi sila na panoorin yung video mo kasi andun pa sa huli, nila malalaman kung ano yung apps na gamit mo. So, yan yung tinatawag na thrill. So, may thrill yung mga video mo, guys. Huwag mo munang sabihin sa unahang part kung ano yung apps na ginamit mo. So, i-explain mo kung paano gawin, etc., etc., step by step. Ayan, guys. And then, sa huli, dun mo na i-reveal. So, diba? So, merong twist yung mga video mo. Tip number 3, guys, is yung good quality content. So ano bang ibig sabihin ng good quality content? So yung mga content na kakapulutan mo ng aral. So merong aral, merong kamukuha. Dito kasi sa YouTube guys, yung hinahanap ng mga tao is yung meron silang makukuha. Naaaliw sila. May natutunan sila. May nakukuha silang mga idea. So bakit nanonood yung mga viewers guys? Yan yung mga rason. So dapat mag-isip kayo ng mga content na kayang sumaklaw dito sa tatlo. So kaya niyang ma-entertain yung mga audience mo, meron yung audience na matutunan, and pangatlo is applicable sa lahat ng niche. Diba alam nyo guys na iba-iba yung mga niche? So dapat yung mga content nyo guys is applicable sa ibang niche, hindi lang sa isang niche. So para hindi lang yung ibang hindi lang yung isang niche ang focus sa iyo. So lahat, kasi lahat ng mga niche is applicable yung mga video mo. So ganyan guys, pagdagdag ng mga watch hours. So syempre
lahat ng mga niche is yung video mo is applicable. So manonood sila sa iyo, kahit yung mga taga food or mga lifestyle, manonood sila sa inyo kasi applicable yung mga ginagawa mong video sa kanilang mga niche. So pang-apat guys, na sa tingin ko sa personal opinion ko, experience, ang pinaka-importante is itong thumbnails. So may tinatawag tayo na clickable thumbnails. So kung hindi niyo pa alam kung ano yung thumbnails, paano gumawa, ilalagay ko dito sa card, ayan sa taas, yung link, ayan. So may ginawa na akong tutorial dyan about sa thumbnails, paano gumawa, basic. So i-explain ko guys, bakit thumbnails. Para lang kasi yung restaurant guys, na kahit masarap na yung niluluto sa loob, pagkakaluto, eh walang papasok kasi hindi kaya-aya yung ating restaurant. So i-explain ko sa ating channel. So paano sila magki-click sa yung mga video kung sa thumbnails pa lang eh wala nang kabuhay-buhay? Kahit napakaganda yung content mo guys, napaka-informative, entertaining, yan guys, kahit napaka, basta maganda, o 100% maganda. Sabihin pag pinanood mo guys, magandang maganda. Pero sa thumbnails pa lang guys, bagsak na, wala. Hindi man lang sila makapasok, or wala, dead ma lang kasi hindi naman maganda eh. Paano ko malaman kung ano yung content mo, eh sa thumbnails pa lang, hirap na akong intindihin. So, simplihan nyo lang guys, gandahan nyo, and kung may mga tanong kayo guys, eh comment nyo lang below. So, tuturuan ko kayo kung ano yung mga nalalaman ko, and magtulungan tayo guys. So, tutulungan ko kayo, and tulungan nyo rin ako, yan. So, yan yung pang-apat na tips guys. Gandahan and maging gumawa kayo ng mga clickable thumbnails. So ayan guys, sana mayroon kayo natutunan about sa tutorial natin ngayon na paano pataasin yung ating mga watch hours na mag-isa, solo mode. Ayan. So thank you guys sa panonood and see you next. Salamat sa panonood and huwag kalimutan mag-subscribe and panoorin niyo na rin yung iba mga video ko guys. Bye.